Thank you very much, ayan, sa mga sponsor ng papiling program ng Island Vlogger together with Team Idol. Ayan, kasama dyan ang Team Idol Bicol para sa papiling program dyan sa isla ng Maliktay Elementary School. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-sponsor dyan sa Isla Vloggers, ayan, ng Island Vloggers ng San Miguel, Tabaco City. Ayan, syempre ang sponsor ng aming Team Idol mula noon hanggang ngayon ay talagang super thank you very much. Ayan, lalong-lalo na kay board member Carol Siga and former board member Vic Siga. Syempre ang former Mayor Edsel Villesa. Ayan, dakulang salamat po. And siyempre, kay Ate Sally, ang Sally Native Lechon ni Ate Sally Banyadera. Thank you very much po sa lahat. And siyempre, kay General San Ninong Moto. Ayan, kay Sanrel Jan Ninong Moto, ang Ninong Pandesal. Kay Ate Merna Soriano. Kay Ate Sara Tanyog Sancho. Mamits Vlog, Waldacera Vlogs, Sam Shulas, Francis Bisonya, Len Nang, si Pading Ron Bio, Ses Bilhen Bural, Mang Johnny Vlogs, Neni Ian, Buen Consiyo Sara, Mitch Vlog, Dinis Banyes, and Ana Marie Borromeo, Crystal Brutas, Fred Cabrelias Borbe, Christian Clotario, Arian Rojero, Nika Banjao, Liceria Prisi Siriñas Pocochi, Julius Urong, Christian Bo, Marilo Madriaga Garcia, King Yumol, and Bing Bilin Tupas. Maraming salamat po. Yan po ang mga sponsor ng aming Team Idol Bicol. Ayan, lahat po yan ng aming sponsor. Nagpapasalamat ako. Sabi ko nga, hindi man ngayon sila nakapag-sponsor, pero pinapasalamatan ko po yan dahil lahat po ng mga papiling ko noon, nandyan po ang kanilang suporta para sa aming Team Idol Bicol. Maraming salamat po. Dahil kung wala kayo, hindi po mangyayari ang mga papiling ng Team Idol Bicol noon pa man magpahanggang ngayon. Salamat Island Vloggers sa pag-invite sa amin. Thank you!